Wala ka timbangan dito? $78. 35. Pwede lang. 55. Ano na dala timbangan? Yes, yes. Ano naman, no? Amigos, di naman. Nanay, lahat yan. Lahat. Sabi ka, karan. Nanay. Awal na sa mga kilala niya. Ay, shoutout. Sino ba yun? Kuya Robin, shoutout. Tangkay. Loy, hi Margo. Tamsak kayari. Ay, thanks so much. Mabubukas ko lang. Benta agad. Ay ba? 200. Solid, nagaganda pa ngayon tira ko. Diba? Ganda pa. Ha! Siya! Pagkain niyo muna kami ha. Dami kami biscuit ha. Daan ka lang nandaan. Wow! Wow! Kailan ka na? Saan ka na? Saan ka na? Ay, shoutout reviewers. Harang Sangkay. Ay, thank you sa Harang. Grace, thank you so much. Kararating ko lang. Lalabas ko lang pala kararating. Dito lang. Ay, shoutout for viewers.
much. Rabutats, rabutats. Rabutats dyan, rabutats. Rabutats, rabutats. Recipe, shout out. Recipe, my friend. Thank you so much for visiting. Mr. Edward, thank you so much, Mr. Edward. Morning, Mr. Edward. Okay. Gata yan si Christian eh. Antok yan si Christian. For viewers, Tatay Robin, maraming salamat. Hala, dilig. Sino yun? Tatay B-Boy, maraming salamat. Ano siya, no? Ano si Will? Ay, thank you, Will. Salamat sa thumbs up. Mr. Rambutan, yeah. Mr. Rambutan. Tatampo ko nga, Will, eh. Para maubos. Tanghali na ako lumabas. Kano dyan tayo? Kwenta. Sino? Di, ito. Oh. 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 Kwenta oh. Ayan mo? Ay, talaga naman. Ayan mo. Kwenta lang yan guys. Damukal na yun, nabumukal. Pogi, Milky Mark. Ay, thank you, Will. Mas pogi ka, Will. Guys, rambutan. Kwenta lang, ma'am. Kwenta lang. Kwenta? Kwenta. Kali mo na. Kasi mga ano pa nito. Like. Buenos dias. Ay, 7 viewers. Shout out. Hi, Mabi. Mr. Edward, hello. Tatay Robin, shout out. Hi, Mabi. Welcome po. Will, ito, thank you. Mamain, shout out, mamain. Okay, Will. Good morning po sa lahat. Pogi Marky Mark. Thank you, Will. Mabi TV. Tatay Robin. Kala ko, Mabi, pupunta ka rito. Kahapon. Ganda.
Ito na nakalako. May over ka na naman ano. Mister ano. Ano yun, Brad? Kwenta lang sir. Ano yun, tuklapin ba? Tuklapin po yan. Tuklapin yan sir. Yun na. Ano siya? Murang-mura na yan sir. Gilit. Pa. Yun na. Ano mo kami? Hindi na naman lagay dito ang ano. Hi, 9 viewers. Thank you so much. Eh? Dito kami Malabon. Montalban. Number yun na. Sa isa lang tikim yan, nakaano lang tayo yan, nakatumpok yan, hindi yan ano, British lahat. Ewan naman po kayo sa natikim yan, mura na yan. Tumpok lang yan, tumpok ang binili nyo po. Kano yung tumbok? Ano ito, te? Ito ba? Oh, 10. Ano? Ay, thank you so much guys sa tambay. Makita ako kasi. Love. Madilim yun. Naka-live card na siya, no? Against the earth. Ito lang binili. Wah. Sana all. Talaga. Wait ko ah. Rabutats. Di ako marunong mag-edit kasi. Ano ginawa mo? Sniper ni Elmer. Hi, shout out. Kay Elmer, thank you. Dan ako dyan. Maya pa di. Sige. Ano bang maganda pang edit na app? Ano, CapCut pa di. Rambutan, boom, hoy. Shout out sa iyo, Bigoy, Will. Huwag kang dadaan, Mabi. Bakit? Hi, Mabi. Mabi. Saan si Maria P? Nasa bahay po. Ano, Will? Naglalaba. Binor, may galog shout out. Ben, go. Shout out sa iyo. Hi, Elmer.
Tingnan mo yung upload ko, walang edit. Anong sound? Anong sound? Parang, ay, thank you, Jeanette. Thank you, Tambay. Thank you so much sa Tambay. Mr. Edward, shout out. Anong sound, Will? Anong sound dito? Sound? What sound? Well, viewers, thank you so much. Ano yung... Hindi, ano yan? Yung ano, yung laruan, nagtatambol. Toys. Kaya maingay. Kaya pala tinatanong ni Will kung anong sound. Drum. Drum. Ito. Oh. Nakain mo, sira. Lawak ka pa. Nakain ng putok, sira. May uod. Tinapon na, kinuha pa. Aray ka, kuya. Yes! May pwede water na! Yes! Adala mo sa Boss J, shout out sa'yo. Mark, may lugar dyan na sa Novels, RP. Opo, mayroon po. Taga doon yung uncle ko, RP. Mr. Edward. Taga doon po yung ano ko. Brother Will, hello, sabi ni Boss J. Will, shout out, sabi natin Melody. Hi, Jay. Sniper ni Elmer, thank you so much. Eleven viewers, thank you so much, guys. Ano ma'am, rambutan. Rambutan. Kaya Elmer, Yahoo, sabi ni Mabi TV. Ay, tayo dito, Mabi. Tama, Mark.
Nakatira ako dyan dati. Dito sa Mabi, hello. Host. Mabelas Vlog, shoutout sa'yo. Host. To subscribe and thumbs up ka no morning po. Oy, thank you, Mabella. Thank you so much sa thumbs up. At sa pa-subscribe. Ay, sa kay Boy, thank you. Shout out. Shout out. Lahat puso't kaluluwa. Elmer Ogay Boom. Naku, ibig pang muli. Item viewers at 8 thumbs up. Boss, kwenta lang. Kwenta. Sige na. Ay, kwenta lang. Wala, sirado. Sirado. Hi Barm, thank you so much. Sakdan, maaga mga ka-Suword. Shoutout sa iyo, ka-Suword. Ligo muna ako, Mark. Tambay na mga may pangarap. Tambay na may pangarap. Thank you. Sige, Sangkay. Maligo ka. Dahan-dahan na sa pagligo ako. Eleven thumbs up. Ano mo? Alicia? Ano mo rito, oy? Alicia! Ay po, tragis ka. Ginawa, ay. Ayan mo, kwenta lang. Sir, madam. $13 viewers at 11 thumbs up, shoutout. That thumbs up, Mark. Thank you, Mr. Edward. Bart, thank you, Bart.
Sige na, boss. Mais. Rambo. Rabutatat, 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 rabutatat. Ratatat, ratatat, tutat, tutat. 14 viewers around. Ay, ka-share. Juice, may share out sa'yo. Morning, Mark Joe. Anong tinda mo? Rambutan po at mais. Tira ko kahapon, Ate Eva. Megala share po sa lahat, sabi ni Mr. Edward. Happy 3rd anniversary sa Planet Sovereign. Uy, Barb, thank you so much, Barb. Pangat program, 12 p.m. at 7:30 p.m. Pinas time, 20 to 30 banana sa mga bago, kalimbang. All. Oy, sarap sa'yo, cashier. Tama yan. Pangat program. Ma'am, bili na ma'am. Hey! Yo! Dito. 12 viewers, thank you so much. Uy, mais, ate mais. Nasi kwento lang, oh. Hindi ko naman yun. Tingnan naman yun. Uy, yung laptop. 5 araw na lang, anniversary na natin sa Planet Sovereign. Oo nga, Bar. Hindi lang kami sure kung makakapunta kami sa anniversary. Kasi, yung pamasahe, wala. 13 viewers, thank you so much, guys. Siyempre sa kilo. Janet, thank you, Janet. Boss, kwento lang. Well, viewers, 12 thumbs up. Thank you so much.
boss. 50 lang itong kuko. Oh, 50 lang yan. Kaya timbangan yan. Ha? Ayan, ma'am. Rambutan. Pabili Mark. Ay, 12 thumbs up. Thank you so much, Ate Remy Mix Vlog. Pabili Mark. Uy. Ate Remy, thank you so much. Good morning po. Ay, Kaonesa, shout out. Tamis siguro ng rambutan, no? Opo, Mr. Edward, matamis. Ano to, Gina po? Gina. Ay, Gina yan, harangay. Thank you sa paharang. Huwag na skip ang ads natin, guys, ha? Wala tayo, papalpikan lang. Guys, may premiere pala ako. Bababa ko lang. Sana mapasyalan nyo, guys, ha? Patusok ako mga kawaray sa akin channel. Guys, nakapin yung premiere ko, pasuyo naman po. Sa viewers natin dyan, pasuyo. So guys, 15 viewers, thank you so much. Ay, 15 viewers. 9 viewers at 15 thumbs up siya. Yeah, Elmer, okay, thank you.
Ma'am Shibing, thank you so much, Ma'am Shibing. Shoutout Idol Maroko. Ako na isang thank you so much. Salamat sa katambal. Hindi na ate. Ma'am Shibing, thank you so much po. Hindi na ate. Paano? Yoko, tingnan mo na lang yan. Yoko, marami. Kaya na yan. Mr. Edward, thank you so much po. Salamat po. Yeah, boss.
Mr. Edward, plus 1 po ako sa iyo. Plus 1 po, plus 1. Tatay Robin, thank you so much. Sa tatlo mong, salamat Mark. Ay, wala nga naman po sa'yo. Mr. Edward. Tatay Robin, maraming salamat sa tatlo mong sinambal. Sangkay B-Boy, thank you Sangkay. Yun na ma'am, 50 lang. Kaya 50 lang tumpok te. 50 lang po, 50 tumpok te. 450 na rin ako mga korab. 50 lang po, 50. Ay, 30 lang yan. Nakalive si ano? Kuya Langga. Ay, shoutout Matipo. Ay, Idol Matipo, shoutout sa iyo. Idol Matipo, kumusta? Oh, okay lang naman. Ikaw, kumusta sa Cavite? Pagpunta kami nung nakaraan, nung Sabado sa Kalakapanalig doon sa coffee shop, Labudang. Punta kami ron. Namit namin si Japper at si Idol Kapanalig. Yan, mayroon na yung premiere ko yan ngayon. Yan yung i-upload, yung ano ko ngayon, premiere ngayon. Yan sa dalawa. Premiere tayo mga koray, upload natin yung ano. Kita kay Idol Japper at Idol Kapanalig. Ay, Ma'am Shibing, thank you so much. Matipo, may galag sa raw, sabi niya, no, Tatay Robin. Idol Matipo, maraming salamat. Matipo, sabi ni Tatay Robin. Tatay Robin, hello po. Magandang umaga po. Sarap niya. Gambutan. Oo, tol. Guys, pa-share naman ako sa aking premiere mamaya. Guys, pasuyo po. Pa-share ang aking premiere na ano. Kala Idol Japper at Idol Kapanalig.
Ate Robin, pa-share po ako sa aking premiere. Okay, B-Boy, pa-share po ako sa aking premiere. Will, thank you so much, Will, for visiting. B-Boy, oh, look, ban. Pwede po ako guys, pa-share naman po. Para magka-views. Yes, welcome. Oo. Tugtog.
Punta ba tayo ng ano? Anniversary ng Planet sa World? Doon mo sa tindahan na ito. Para na gusto rin ni Kuya Elmer Ugay sumama eh. Shoutout sa 5 viewers o bakit 5 viewers na lang? Hi, Nay. Busy ka na naman. Busy, nag-ano ako, nag-share ako ng aking mga video. Share ko lang ang mga video ko, ang premier ko. So, boss, 50 lang yan, boss. Sige na. Eight viewers. Ito pa ba? May ginagawa yun. Ito naman yung mawala yung Ate, rambutan. 9 viewers, shoutout. Hindi, kala ko itong tumpok ko lang ito eh. Bumibili pala ng per kilo. Tinumpok ko naman yan, oh. Kita mo. Tutumpok ko kasi ito lahat. Ito lang. May pa ako. Ang hiram akong bago ng video. Salamat po sa 10 viewers. Andun sila kaya, no? Hi, Rose. Hi, Rose. Thank you so much, Rose. Guys, patuso ako sa premiere ko mga kuwaray. Sana makadaan po kayo. Nice, Nay. Lati mo na to. 150 lahat, Nay. Tira ko kahapon, Ma'am Rose. Rose Grail. Grail Journalist. Kano naman tayo? 50 lang tumpok po. Madam, itong nakatumpok na to, ilang po. Yan. Ilang po yung nakatumpok. Pero yung per kilo ko dito, ilang. 60, murang-mura. 11 viewers, thank you so much po. Hi, Ate Gemma, Gatutara, first share yung sabi niya, Ate Gemma. Ate Gemma, maraming salamat. Ate Gemma, pasuyo po ako sa ating premier. At thumbs-up naman po. At pa-share na lang din po, kung okay lang. Kaya share mo nga yung premier mo. Malay mo magkabus na maganda yan. Rose, thank you so much, Rose. Salamat. Pagpasya. Hi, ma'am. Ma'am Rose, share naman ang aking ito. Ayo po. Kwento lang to. Wala, sila po yung kakalasan nga muna. May chromatic. And then, iba may chromatic. Sabi mo malingki. Every viewers, thank you so much. Yung Tacloban niya, sabi natin.
Mark Jordan, thumbs up. Ay, thank you so much po, Ate Jen. Ay, malapit na. Itim na ako, kuya. Malapit na. Ha? Hey! Iwas mo muna yun. May pupuntahan ako, te. May dumating. Ay, dyan naman. Wala. Ma'am, kwenta lang, ma'am. Ayaw nyo? Ayaw nyo talaga? Gusto nyo? Gusto nyo yung damukal? Oh, ayan ha. Ayan, marami na ha. Ito, marami na to. O, ayan, madami. O, 50 guys. 50 guys. Ayaw pa? 50 na yan guys. Kwenta na ang pangit. Ang rambutan, kasi pag rambutan lang kinabukasan, kailangan tumpok lang. Kasi, pag per kilo pa rin, pilihan lang din ba. Hi Will, thank you so much Will. Shout out sa 11 viewers. Will, how are you, Edwin? Oh, sabi na ate ba? Gemma, ate ba, boom, love you. Boom, boom, boom. Boom, tarat, tarat. Tarat, tarat. Will you eat rambutan, Will? You eat rambutan, Will? Ano ba English ng rambutan, Sangkay? Will, ano ba English ng rambutan? Rabutatats? I like rabutatats. 13 viewers sa 26 thumbs up. Araw. Shout out sa inyo din. Sangkay B-Boy, pa-share naman ako sa ano ko. Sa aking premiere. Hindi na. Kiss na lang kita, dali. Give me that. Will. Shout out po. Okay, Will. Thank you so much, Sangkay. So, yun naman. Sinare na ni Tatay Robin ng aking, sinare ni Tatay Robin. Nashare naman ako guys. Diba? Ang laki ng views ni Tatay Robin. May 251 views na siya. Bakit? Galing ni Tatay Robin. Tatay Robin, natapos ko yung video mo kahapon. Ayan. Pinanood ko yung kahapon, yung video mo kay La Japper at Kapanalo. Tuloy ba tayo sa punta sa sa Bukana? Ay sa sa Banoto? O Bunoto? Sa nila? Planet to World? Ay tayo Ruby, pa-share naman ang aking aking remark. Thank you so much sa tayo Ruby. Share. Share ko na yun sa'yo. Share ko yun sa'yo, Tatay Ruby. Hi! Ay, Tatay Robin, share ko na yun sa'yo, ha? Mark, punta tayo. Sige, sige. Yan, Tatay Robin, nakashare na po, ha? Kwenta lang tumpok sangkay. Ito. Na lang ang kilo ko, sinixty ko na lang kahit. Ilan? Isa?
kilo lahat yan. Hindi ko lang alam saan kahit kikiluhin ko pa. Kilo-kilohin ko para malaman kung ilang kilo lahat. Ito kasi nakatumpok dito, 50 na. 1, 2, 3, 4, 6, 8, 8 tumpok. 100. Ngayon pa. Hindi ko lang alam kung magkano. Marami pa yan. Meron pa itong mga kilos. Guys, viewers, thanks so much. Tatay Robin, sinare ko na yung sa inyo ha. Yan, Tatay Robin, sinare ko po yung ano nyo po, yung video nyo po. Yan, Tatay Robin oh. Pa-share naman ako Tatay Robin sa aking ano, video. Sinare ko po yung video. Nagalis ka dyan, lilipat ako. Isya! Tayo dito kay ano. Boss Bromeo! Shout out! Gumawa ka kasi YouTube, boss. Monetize ako. Nakasalsiyan yung cellphone. Ha? Pagkasunod na tayo ng monetize eh. Ano ako cellphone mo? Nakasalsiyan. Kailan? Lunes, nakarating ko. Lunes. Oh? Gogi, soyong. Monetize na araw na yun. Monetize ka na rin pala? Soyong naman. Gagawa ka uli. Tapos naglalagin ako, ayaw ko palagi ni Facebook, hinahanap yung dating number ko yung huli. Paano ko maibibigay? Napasok di ba yung notification niya doon? Paano ko maibibigay? Wala ka kasama doon. Ay, yari. Ang kasama na. Ang higpit ni Facebook ko na ayaw na. Diba dati login ka na, alam mo lang password, saka yung Gmail mo. Ngayon hindi. Kailangan alam yung number mo yung nahuli. Oo, kailangan ng code. Pasok parang ano Kaya na. nga talagang kailangan mag-iingat sa ano sa cellphone ka. Yung number mo talagang ginagamit, kailangan ingatan. Paano ko makukuha yung code doon? Sabi ko, sama sa nawala. Pero nakakita ko nila gano'n. At sa YouTube, ganun din yun. Nakakita ko nila yung tutorial ko anong gagawin kasi hindi ko pa natutukan eh. Pagbili ko na ng cellphone. Sayang yun eh. Sa lisyada mo, linagay. Tama-tama, mag-upload ako. Umikot na ako sandali, nailapag ko lang doon sa may sibuyas. Umikot ako, nagdala ko ng pinahal ko sibuyas. Saglit lang oh. Kita ko Uy, sa, Tatay Robin, thank you. nakita ko sa ano, Oh. sa CCTV. Pagpasok ko, andyan pa yung kumuha oh. Parang siguro kaya, ano, wala yung makatasunod. Gumawa ka sunod ng ano. Tatay Robin, thank you, salamat sa palipad. Boom, Tatay Robin, thank you so much. Thank you sa 50. So, ayun, nawala yung cellphone ni Boss Romeo. Shout out sa viewers. Paano dati ang dalawa? Hi Will, magandang shout out po. Sabi ni Tatay Robin. And viewers, thank you so much. Hi Grace, thank you so much Grace.
Sorry mga Muslim lang doon sa Shopee na rin kilala ko. Pre, mag-Facebook kayo ah. Live viewers, thank you so much. Shout out. Hi Will, thanks a lot. Lahat tidak. Shout out sa natin viewers. Saglit, iwan ka lang. Tumpok. Eh. Yes, yes. Oh. Wait lang. Yeah. Daan lang. Yeah. Ayaw ko, ikaw na magbigay niyan. Lo, Pupuntay ko pa doon. pupuntahin mo na lang doon. Pupuntay mo doon eh. Oo. Ayaw ko magbigay dyan, mamaya wala. Nabilang naman natin to. O kahit na. Kahit bilang yan. Tumagawak niyan. May pera naman dito ah. Bakit yung pera mo?
Uy, bili na. May 50 lang. Ay, bumili ka muna. Rambutan. Ay, shout out. Ruda Life Adventure. Adventure. Ay, ma'am. Kwenta lang guys. 50. Kwenta lang, sir. Kano ganyan mo? Kwenta. Ilan? Kurma. Sabi, 60 kilo. Yan, 50. May git isang kilo. Ha? Pero mabait ka ba? Ha? Ay, shout out. Tatay Robin, maraming salamat. Ba't 88? Roda Life Adventure, shout out sa'yo. Bigyan kita moderator. Tensya na ha. Busy ah. Ma'am. Happy New Grace. Roda, meron ka na moderator. SFA, thank you so much, my friend. Mila, wala dito. Salamat guys, pasuyo po sa akin. Hey ma'am. Sige na po. Tug.
Ay, shout out, Ace of A, thank you so much. Rora Live Adventure, thank you so much. Ito na nga eh. Nabarking na nga eh. Gusto mo ikaw barking ko? Ambot sa imo na may lubot. Kwenta lang, ma'am. Ano nangyari? Ba't di pumasok kanina si Will? Sa'yo, sa live mo. Kasi dadalhin sa malayo, dito na lang. Baka na sila magkagawan dito. Pangalin ako na, magkano pong benta ko? 600 na yan. Pangali ako. Sarap kasi matulog. Wala, minutumbok ko pa sa live. Uy, shout out. Teacher, shout out sa'yo. Ay, Sir Wangbu. Shout out Sir Wangbu. Sir Wangbu, mayroon ako pong Wangbu TV. Mayroon po akong premiere ngayon, Wangbu TV. Yan na premiere ko, yung pumunta tayo doon kala Japper ka nung Sabado. Ayan. Sana mapanood mo po. Wangbu TV, thank you so much. Kumusta po kayo? Di kita na Wangbu TV, kita na saan. Pero nahagip kita sa aking camera. So, ayan. Ayan, si Wangbu TV. Ano ni Wangbu TV? Oh. Ito na dyan, bro. Yung maganda yung matatamis. Oh, matamis yan, bro. Hindi ako tumiting kanina, hindi ako makabili. Matamis yan, bro. Bili na kayo, guys. Matamis. Feedback, uy. Nabalis bayan po yan. Sino ba nagtanong may? Saan banda yan, Mark Joe? Sa ano po, Novaliches bayan po, Dumalay Street, Sir Wangbu. Dami niyang 20. Kalahati yan. Basa mo na. Yan, yung tibangan ko. Ang dami yan. Ano nga, kanina. Kanina, sulpungan ito. Uy, dami yun. Ako kasi ang sasangkay. Ano? Wala, na lang, 4 na tumpok na lang. Ha? Wala na, dinatok ko ito. 1, 2, 3, 4, 5. Kahit palang tas na yung 4 na tumpok na mais. Ito pa tira. Feedback eh. Wait a minute.
Natapos lang kumain, oy. Shoutout sa iyo. Matipo, shoutout. Thank you so much, Matipo. May premier pala ako. May premier na ako, guys. Kami bili lang ang platsi. Manatala. 9 viewers at 26 thumbs up, shoutout. San Paulo, shoutout. San Paulo. San Paulo, shoutout sa'yo. Nakawaray, 50 lang. Mayroon pa, marami pa. Marami pa akong paninda, Idol Matipo. Yun, seedless. 50 tumpok, tsaka sandaan. Ay, Sagaraw. Shoutout. Na ano ko ito, tumpok ko. Atin ko pa dyan sa tawiran. Pa yun, paninda ko. Tutumpok ko lahat. Ba, nakabenta na ako sa'yo. Kaya nga agad sang kayo, imukay ka ako siya. Magkano kilo mo yan? 60. 60. Matamis. Ano ba? Sa 11 viewers, thank you so much.
Ninakaw na yung paninda. Nakamute. May tugtog kasi. Oy, Gerson Lopez, shoutout. Pa-shout out po. Ay, Gerson, shoutout sa'yo. 15 minutes na lang guys, may premiere tayo mga kawaray ha. Ay, Gerson, thank you so much, Gerson. Oh, Gerson. Marami bang isda dyan? Katapat pre. Mukhang matumal ngayon sa pwesto ah. Oo, matumal. Kunti lang may isda. Yan oh. Kunti lang may isda. Doon sa may banda ron, mayroon mga isda bago. Kunti na lang kailangan ko yung Boss Rami. Oh, ikaw yung boss ko. At boss kita. Katawan tumpok. Katawan tumpok. Ay, thank you sa gato. Huwag mo i-skip ang ads sa gato. 13 viewers. I-skip ads sa gato. Para masaya. Tunay na buhay, hello po. May bago akong paninda po. Tunay na buhay. Rambutan. Maraming salamat po. Welcome sa Garo. Tunay na buhay, magaling sa road po, sabi ni Tatay Robin. Wait lang ha, meet tayo kay may
Benta lang tumpok. Kaya anong oras na sa, ano? Ha? Anong oras na? Oh, shit. Eleven 21. Hala Grace, ay mamati po siya. Tulog muna ako. Kuya Will, shout out po. Okay, Sangkay. Count it all mark now. Okay. Papakiyawin na naman ang ating bangka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 25 tumpok. Sangkay, 25 tumpok lahat. Sangkay people, lahat 25 tumpok. 25 tumpok lahat. Sa 50 pesos. Kuya B-Boy, shout out. Kapag na naman daw nilig kung anong kaputan ng mura, 25 tumpok pagkando. Seven viewers. Okay, Grace na. One to 50 lang. Oh. 1 to 50 lahat. Kawaray, pahingi rambutan na. Sige, pag inano. Ate Gemalyn. Ay, Ate Emma. Ate Emmalyn. Pag nag-adjust muna premier mo, pamigay mo na yan. Sige. Free rambutan, call me again. Mark. Yan, pagpapalutin ko. Kasi ano Christian. Thank you so much, Will, again. Thank you so much sa Daisy.
Learn ski. Hello. Ate Learn. Learn ski. Thank you so much. Pahingi ako. B-boy. At Robin, pahingi daw si Tatay Robin. Sabi niya. Rambutan, rambutan, rambutan. Rambutan, rambutan. Dali na, dali na. Thank you. Ay, Gerson. Love is around. Thank you, Sir Will. Wow, Sir Will, thank you. Learn. Thank you, thank you. Tangkay. Ano lang to? Bali 25 tumpok lang lahat. 1 to 50. Mayroon ako gusto nilakad sa'yo. Si ano, si Jay Boy, ano. Subscriber ni William na sa'yo. Tayo lang kay Loy Loy. Jan! Jan! Pasuyo lang, halika. Okay na guys. Go na mag free rambutan. Thank you so much guys. Video lang ako. Hi Gerson, gusto mo ba rambutan Gerson? Ibigay ko na lang ka dito kay kay sasawa mo. Complete na yan. Kita. What's up mga kamaray? May pa-free na naman tayong rambutan galing sa ating sponsor na mabait. Hindi lang siya ayaw lang niya magpangalan. Pero pamimigay na natin to. Libre to, libre na naman, libre. Dito mo natin pamimigay, di na ako lalayo. Unahin ko muna si Gerson. Hi Gerson, bibigyan ko muna yung darling mo. Gusto mo mais? Yung mais, tsaka ano. Binili na to guys. Mga kawaray, thank you so much sa sponsor.
Huwag mo patayin yan, Chan, ha? Chan. Thank you, Gerson. Ka. Salamat, Mark. Bahala ka ng dami. Thank you guys. Uy, free na naman tayo guys. Bigyan natin dito. Pia! Pia! Libre. Ano mo na yan? Thank you lang tayo dun. Camera. Camera. Salamat. At yan. Salamat. Salamat. Free na naman tayo mga kawaray. Teo, libre lang, libre. Oo nga, libre lang. Sponsor to, may nagbigay. Oo nga. Hindi nga po. Free nga, free. Salamat lang tayo sa nag-sponsor. Thank you lang, thank you. Ayaw maniwala. Free nga, ni. Ay, gusto mo ba? Pasok mo. Walk. Thank you. Thank you so much. Grabing tugtog ah. Kaka-copyright tayo guys. Welcome. Thank you guys. Sakay na kayo ba? Ay, ganda. Wala na akong plastic ah. Halika. Thank you so much guys sa libre. Dito tayo. Free na to, free. Ito na lang yung sticker ko, puntahan mo na lang. Salamat lang tayo sa nag-sponsor. Thank you. Sticker ko yan, te. Search mo lang sa YouTube. Ano akong plastic ah. Plancha na. Isa ka na sa bala. Ay, saraw. Punta na ako dyan. Nakakuha ng rambutan. Sige, punta ka. Hintayin kita. Titirang kita. Ay, Tatay Robin, punta ka ba, Tatay Robin? Maraming tugtog eh. Maraming tugtog. Copyrights. Mute na lang. Hindi masyado rinig ang tugtog. Sa live, Gerson. Pero sa kung video. Mais. Rambutan. Oh, pa. Hindi ka. Lipat ka dito ka. Sabi lang. Lipat ka pa rito. Free. Ay, libre lang po. Ayan. Libre lang po. Libre. Galing sa sponsor po. Kunin mo na. Ito yung sticker ko, baka gusto nyo subscribe sa YouTube at sa Facebook. Sige po, ingat. Libre na to, pinakyaw lang. Oh.
Salud! Salud, Didi! Salud, Didi! Subscriber ko din to si ate. Ay, mga guys, mga tropa, mga... Kagawayay, kawayay. Tara, kagais daw. Free lang amo. Teka, latag. Try again, later, boy. Oh. Thank you, ya. Thank you lang tayo dun, oh. Thank you. Deh. Maraming salamat. Gustuhan nila rambutan. Ling! Tang, Ling. Rambutan ba? Ayaw mo rambutan, pre? Ilang minutes na yung ano? 7 minutes? Salamat lang tayo sa sponsor. Kaya ako na magbigay-galing para magbigay. Thank you, B-Boy. Wow. Hi. Thank you lang tayo. Thank you. Salamat. Oh. Para maubos na to. Thank you lang tayo. Thank you lang. Kaya, libre ito, libre. Ha? Ayaw mo, no? Nakikita ka sa ano, wawawin. Thank you sa sponsor. 7 viewers, thank you so much. Thank you, B-Boy. Gerson, dikitan mo yan, ha? Subscribe mo yung mga yan. Si B-Boy TV at si Will. Di ba, mayroon pa dito, ano? Malin. Titirahan kita. Ito, dalawa sa'yo. Titirahan ko sa'yo, dalawa. Punta ka na. Thank you. Sponsor. Ay naman, sponsor. Ay, Gerson, thank you so much, Gerson, sa panonood. Thank you. Ang bait-bait naman ang sponsor. Siyempre. Ngayon, bibigay lang na eh. Wag na. Bus na eh. Salamat. Uy, mayroon pa dito. Ay, ang dami. Kala ko tatlo sa'yo eh. Chef! May-ari ko dalawa. Uy, ubos agad ah. Chef, oh! Joseph! Saglit lang to, libre lang. Sorry. Salamat. Ano pa lang yan? Oo, kumawa na. May. Shout out sa mga puto. Ay, 4 na lang. Oh. Ay, isa ba sa'yo, Chan? Ano na, mais? Ano ba may gusto? Nay! Gusto mo mais? Libre lang. Nay! Ha? Nay! Libre lang po.
Salamat, guys. Namay. Ano yun? JFC, thank you so much, JFC. Nang. Wala na, ito na lang. Wala na. Mayroon na to, may mayayari na to. Okay, tulog lang siya. Galing naman. Ang na naman to. Nga, panoorin nga natin. Ang na naman to. Ang na natin. Nangihingi ako doon. Mangihingi, di ka naman talaga mangihingi eh. Ang na naman to. Ito pa lang. Huwag dyan. Ano yung binabayaran sa'yo? Ang bayaran mo sa kami. Nani ka, kausapin mo pa. Tagay, ubus na. Wala na. Meron dito yung pa-reserve kay Tatay Erwin. Wala na po eh. Kanina, libre eh. Yun yung tanggapin. Saan na ba siya? Nine viewers, thank you so much. Adjust ko na aking channel. Adjust ko yung aking channel. Tayo doon kay Loy Loy. Ha? Guys, thank you so much mga kawaray sa inyong lahat. Thank you. And viewers, thank you so much. Wait lang, tignan ko lang to. Guys, ito yung kay Loy Loy. Magay. Ay, Edgar. Edgar Gado. Ay, Edgar Gado. Taga-saan po ba kayo? Meron pa dun dalawa. Iwan ko kung pupuntahan ni Ima. Ito, yung isda. Sinong, Magay, B-boy. Saan ka na? Wala ka na. Saan ka na? Wala ka na. Wala kang comment eh. Tambay ko muna rito. Hintayin lang natin yung nila. Tingnan ko ng fish. Wala pa po. Hindi pa na-aprobahan kung Kaya lang natin yung nag-sponsor. Kung anong nila. Desisyon. Pare, patingin ako. Ano na itong bakundal? Ang dalan din, ito. Nah. Ada apa Ustaz? Tayo lang natin ang piso. Saan kayo? Ubus na yung akin. 12 viewers. Thank you so much. Alan Ma, shout out. Konsi. Thank you so much, Konsi.
Edgar Gando. Ay, Edgar! Meron dito, puntahan mo na lang. Meron na bibigay sa'yo, Kuya Edgar. Kakain nyo na tayo! Wag. Thank you sa harang, Sangkay. Padi, wala si, ano? Iboy, ano na? Sangkay, Biboy, ano? Anong, balita? Tapos na yung akin. Biboy, I love you. Sabi ni Mabi TV. Saan si Tatay Robin? Wala. Tingnan mo, tutok mo ng camera. Asan na po ba kayo? Bibidyo mo. Sina. Alis pa lang. Bibidyo mo muna. Apat. Ano mo lang signal? Sina, may papatayin ka, bibidyo ko muna. Okay na, madam. Tingnan muna sa dapat ang bayan. Na may bibili lang. Bibigyan natin tong ano. Naka-move na yung primer mo. Oh my, naka-move. Minove ko. Ano pa di? Gusto mo ba isda pa di? Edgar! Punta ka na rito, kunin mo na isang isda. Edgar, puntahan mo rito yung isda mo. Titira ko sa'yo, 4 lang to. Ako pa di, dito pa kami sa Multal. Ay, bibigay ko na sa iba to pa di. Layo mo pala. Yung mga to man pa di. Rosog. Buenas ng balot mo, Biboy. Tangkay Biboy, ang buenas ng balot mo, sunod-sunod. Sige, salamat. Punta mo rito, Edgar. Ito na lang isa. Bigay mo natin yung isa. Edgar, sa'yo yung ano, yung bilong-bilong. Punta mo na lang dito. Naka-subscribe para mabilis. Oh, lang dyan yung 4. Order yan. Order ng ano, Malacanang. Ayan na, si Boss Edgar. Saan ba yung ano dito? Thank you. Kailan tayo sa sponsor ito. Thank you. Ayan, naka-subscribe sa atin si Boss Edgar. Tawad, ipagpaksiw na. Oo, pagpaksiw. Wala ka na dyan sa Ricardo. Sticker ka, di ba? Thank you so much. Oh, meron pa 3 dito mga kawaray sa mga gusto. Bayad dito agad? Ito, bayad para. Thank you guys. Thank you na tayo sa sponsor. Salamat. Meron 3 dito mga kawaray sa mga gusto. Hintay lang tayo ng mag-ano papasok. Sangkay, binayaran ko na Sangkay. Boom. B-boy. Ay, Talwerdo. Shoutout sa'yo, Talwerdo. Salamat. Salamat sa pupunta. Anong name niya? Si Loyloy. Si Boss Loyloy. Gerson, maraming salamat sa tambay sa aking live.
Gerson Lopez. Thank you so much. Hi, 3 more? Yeah, 3 more files per 2 of are willing to buy. Boom. Uy! Uy, babay na naman. Tatlo pa? Pero naman dito kay Ling naman. Kay Ling, para naman mabintahan ko si Ling. Okay lang. Okay lang, Loy. Saan kay B-Boy? Ano, magkano? Loy, Loy! More blessing. Uy. Oy, thank you very much. Daddy Los! Shoutout sa'yo, Daddy Los! Ayun, nandito si Daddy Los, guys. Napasyalan tayo ni Daddy Los. Thank you, Daddy Los. Salamat sa pagpasyal po. Salamat ka lang. Kay B-Boy at sa Thank you, sponsor. B-Boy. Salamat At sa sponsor. sa nag-sponsor. Binayaran ko na mga kauray, yung 400. Daddy Los, shoutout sa'yo. Tamsak dikit. Ay, thank you, Daddy Los. May moderator ka na, Daddy Los. Tolwerdo, maraming salamat. Salamat. Salamat Boss. kay ano. Sa rambutan, boss. Salamat. Thank you sa ila. Bukas ulit. Sana bukas ulit tarik ko. Mabi, shouty. Daddy Los, team. Lost TV, boom. Sabi ni B-Boy TV. Thank you so much, guys. Maraming salamat po. I-adjust ko man na lang mamayang 15 viewers. Ang dami natin viewers, guys. Sana all may 15 viewers at 37 thumbs up. Kay Boss Edgar, thank you kay Boss Edgar. Pinuntahan niya rin. May tatlo pa rin itong isda, guys. Salamat sa isda, Kawaray. More blessing to come. Ay, thank you so much, Edgar. Bigyan kita moderator, Edgar. Dikitan mo yan si B-Boy. Galing sa kanila yan. Tsaka kay Will. Si Will, dikitan mo si Will. Ay, kabos, official. Thank you so much. May tatlo pa ako isda rito. May moderator ka na, Edgar. Sana dikitan mo sa B-Boy at si Will. Ano ba si Will? Will! Will, comment ka nga, Will. Para madikitan ka na, Edgar. Gerson, thank you so much, Gerson. Thank you so much. Si Gerson kasi nag-iisda yan. Marami na isda sila. Kaya di kailangan ng rambutan, pwede pa. Biglang dami dumog, ano? Biglang dumog sa'yo, ano? Nakakatawa. Daddy Los, shout out po, Daddy Los. Oh, pinakyaw pa naman. Oy, thank you. Daddy Los, salamat sa pag-ulay. Oy, nako, may salam. Bigala shout out sa lahat. Oy, thank you, Daddy Los. Salamat sa pag-ulay. Guys, tama na natin sa video to si Daddy Los. Hintayin ko lang si Tate Robin, baka. Thank you, Daddy Los. Thank you so much sa pag-ulay, sa 50 pesos. Thank you so much. Blessing yan, blessing. Loy, ako ang lucky charm mo. Oy, Loy, sabi niya ng B-Boy TV. Oo. Gawing Benas, pagbalot ko, naubos eh. Ubus yung latag niya. Sunod-sunod pa naman. Work mood. Sige po, Daddy Los, thank you so much sa blessing. Thank you so much, Daddy Los. Thank you, thank you. Ingat po kayo, ingat. Tolwerdo, thank you. Edgar, thank you. Gerson, thank you sa Gerson. Tingnan natin ito, bibigay yung tatlo. Tingnan natin ito kay tatay. Mami TV, Yahoo. Daddy Los, boom. Sabi niya, no? Kabus. Sabi ni, mapupunta siya rito. Hindi man pumunta. Sino ba yung Emalyn Gabuay? God bless you, Daddy, sabi niya, no? Mami TV. Video nga ako, pare. Bibigyan ko na lang ito ng isa kaila Ate Marian. Para may pang-ulam sila. Mga kawaray, naka-video na yan. Mga kawaray, daling lang natin ito kay Ate Marian. Bigyan natin si Ate Marian ng isang tumpok na isda. Para may ulam na sila. Marian,
Para may ulam ka. Salamat. Salamat sa sponsor. Salamat sa sponsor. Thank you, thank you. Thank you sa inyo lahat. Salamat Kuya Will at B-Boy TV. Edgar, dikitan mo yan sila, dikitan. Yan sila, ano, guys. Asin nila, asin. Will to win. Salamat, will to win. Tuwin. Thank you so much. Kabos official bro, Miguel shoutout. Yahoo. Ito, bigyan natin to. Naglalakad. Play pa yan. Teo, libre lang. Galing sa sponsor ko. Pare, dito, tignan mo. Naka ano yan, naka-live lang tayo sa YouTube. Yan, kina. Sige, sige, pangulam nyo yan, pangulam. Ano ba yun? Paragis ka. Di pa yung pa? Oh, isda. Okay na, patayin mo. Natutukan mo ba si ate? Kasi ko si Ibili, lumapit sa akin, pahay. Turo niya ano, ni Bebe. Ikaw pinayo. Lolo yan si Bibi. Pwede idol. Talaga. Mabi TV, thank you so much. Mas idol mo si B-Boy. Pero bayad na yan yung ano, yung 4 na tumpok binayaran ko. Meron pa isa rito. Saan kanino pre yung kumain kay pre? Ha? Sa ano yun? Sa Kalapanali, Kapanali. Meron pa ako isa rito, isang tumpok. Pwede, sali ka na sa challenge, kaya mo yan. Sana nga eh. Sana nga, Mabi TV, sana makasali tayo sa challenge na idol. Hindi naman tayo papabayaan nila B-Boy at Team Tacloban. B-Boy, iba na ka talaga, isa kang alamat. Oo, kabus, official. Solid yan. Kupal! Kailangan talaga may sticker sa akin si B-Boy. Kabus, salamat Boom. Kailangan may sticker si B-Boy sa akin at si Will para ano, para susubscribe ng mga YouTube nila. Kasi yung iba binibigyan ko, walang mga ano, YouTube. Gusto ko yung bibigyan yung ano, yung naghahanap buhay ba? Talagang deserve na deserve para dito sa isa. Diba? Lipat ko lang yung aking karito. Yeah, thank you. Okay ka dito, ikaw na din. Ayun na ngayon, kasi subscribe mo ako, dali, bibigyan kita. Dali na. Ano po? Nakalang ako eh. Sticker ko. Bibigay ko sa iyo si Raymond. Ay, Raymond. Subscribe mo ako, dali. Para ibibigay ko si Raymond sa iyo. Free page. Sarap. Sana all. Hugi ah. Nagkasiray mo na. Nabasa ko Mabi kung kanina kung sino idol mo. Aray ka. We, Mabi. Kabus, salamat. Mabi, salamat ah. May bigay ka ba, Mabi? Salamat pala kay Daddy Luz at kay Tate Robin sa kapagkulay nila. Hindi tayo nasira kahit pa paano. Aray ka. And viewers, thank you so much. Sticker mo ka. Wala ka na sticker. Ano? Ikaw na mag-sticker, ikaw naman gumawa nito eh. Alam mo mga kawaray yung gumawa nito ng sticker ko? Ayan oh. Si ano, yung gumawa nito. Ayan si Raymond. Magaling mag-edit yan. Kaso lang, ay Danmar, shoutout kawaray noon. Oy, kawaray noon, shoutout si Danmar. Thank you po
sana yung sunod na next challenge ni Idol eh, sana yung ano tayo. Makasabit ba? Kahit pang kulilat lang, pwede na yun. Ate Danmar, hello, sabi ni Captain Werdo. Ha? Para tulog. Sino? Kasi alas ka doon daw. Magpa-sticker din ako, Raymond. Send mo yung picture, papa-edit ko sa kanya. Sangkay, para dito pag halimbawang mayroon tayong sasama ko yung mo sticker mo. Para ma-reach yung mga 19,000 subscriber. Mga na-stress tuloy ang premiere ko, guys. Wala pa si tatay, Robin eh. Ay, pray natin para makasali ka, Kawaray. Uy, thank you po. Salamat po, Ate Danmar. Thank you so much po. Sana nga po. Pangarap ko lang naman po yan. Kahit kulilat lang, pwede na. Basta makasali lang. Sir Verdo, may galaw shoutout po. Sabi ni Danmar. Abilera. Abilera ba sabi? Apelido. Nabawasan din yung tinda ni Boss Loyloy. Ubus ko lang po naman. Sunod-sunod man. Sunod-sunod. Denmark. Sana nga makasali para maubos ang pera ko. Aray ko, B-boy. Ba't maubos pera mo, B-boy? Mayroon ako sangkay talagang gustong mayroon akong lalaking gustong tulungan sa kariton niya. Gusto ko nga puntahan dun sana ngayon eh. Sama ka ba? Sama ba kayo sa live ko? Puntahan ko sana. Wala ko niya, walang gulong. Yung gulong niya wasak-wasak. Tama ko. Puntahan natin. Puntahan ko ba? Sangkay. Sabi ko muna to dito, Loya. Saan ko lang yun. Ando kaya yun? Sa araw-araw naman yan nandun. Ay, tusok host. Ay, May Oliver. Thank you so much, May Oliver. Naka-live na ata si Mami, Go, let's see his status. Maybe we can help him. Okay, I can see. Tara, sama mo ko pa di. Diyan muna yan, guys. I-check lang namin doon si Mang Kakaraton, Mang Kakariton. Pray at magsipag at araw-araw may mga blessings sa darating na kawaray nun. Oo nga po. Thank you po, Danmar. Thank you so much po. Salamat sa tiwala. Tiwala mo sa akin. Pupuntahan ko lang dito si Kuya. Yung video nga ako pa rin. Kasi ito gusto ko rin to. Gusto ko mag-aabot ako. Magdagdagan lang ng konti. Kaya naman magawan to kahit 2.5 lang. Dagdagan ko 1,000. Hindi na. Kawaray. Video, photo yun. Nakala ko na video. Yun na. Mga kawaray, punta tayo rito. Punta tayo dito kay Kuya. Si Kuya na nag-aasin. Salamat pala kay Boss Raymond sa pag-alalay. Kalinaw ba, Sangkay? Mukhang uulan pa. Dahil yung gusto kong magtulungan to na nagkakarito. Nakakawaray Sangkay B-boy, ito yun. Yung karito, yung gulong niya mga kawaray. Ito. Si Kuya. Ya, anong pangalan nyo ya? May tanong lang kami. Pangalan? Johnson. Ha? Johnson. Johnson? Johnson Wang? Johnson Wax. Wax? Johnson Wax? Ano yun? Johnson Wax? Ito yung gulong niya mga kawaray, yung gulong niya ng karito niya. Yan ba? Ang kay B-boy So sanang gusto ko makagawa ng kariton ba, magawa ng para
Foreigner. Ano pangalan mo? Johnson? Johnson Wax? Ang kulit na pangalan mo ah. Italiano lolo ko. Italiano ba? Johnson Wax daw ang kanyang pangalan. Ay, malo, shout out. Sige, tuloy mo. Nasaan kayo? Nagtitinda siya ng asin. Yan, asin niya. Johnson Wax eh. Oo, Johnson Wax. Di nga, totoo, Johnson Wax. Kulit na pangalan mo. Parang ano, parang nasa Abidrag lang na binibili Johnson Wax. Hoy, Johnson Wax, shout out sa iyo. Ayan, nagtitinda siya ng asin. Ilang taon ka na? Ha? 55. 55 years old. Nagtitinda ng asin. Pakita mo pa din. Nagtitinda ng asin mga kawaray. Ang pangalan niya si Johnson Wax. Kapatid niya ni si Wax. Raulo ka, biboy. Labas na yung biring. Anong biring? Biboy, hello. Danmar, thank you. Tawa man. Tatawa ka man, Danmar. Tolverdo, thank you so much. Malo, hello. Karay. So, ito yung bala ko sana manual yung kariton niya. May mag-sponsor man lang. Mababait dyan sa YouTube. So, yan mo naman yung kariton niya. Wasak-wasak na. Ba't di mo pinapalitan niya? Yung kariton nyo? Ha? Walang budget. Ay, JFC official, shout out. Noli boy, shout out sa iyo. Madam B-boy, walang budget? Oo, pinatakan na lang mga kawaray. Ito mo na dito sa harap. O sa likod. Yan, yung gariton niya. Karagagawa lang ito, di ba? Ba't nasira agad? Kagagawa lang, nasira agad? Oo nga, yung gulong mura lang naman kasi yung gulong niyan, 900. Gumagawa rin ako nito. Yung payo mo malaki. Malaki ng pala yung bukas. Sige po. Anin natin yan, gagawa natin ng ano. Pero hindi ko po alam kung kailan po ha. Pero try natin makahagip ng magbibigay ng tulong. Johnson Wax. Tama? Totoo yung pangalan mo talaga? C-H-O-N-S-O-N. Tapos Wax. W-A-X. Ganon? Ayos sa pangalan mo ha. Tangala. Kapatid na yun ni Floor Wax. Yeah, balik kami. Ha? Oo nga, te. Johnson Wax daw, kapatid ni Floor Wax. Ha? Try namin yung makahagip ng ano. Pero di pa namin alam. Pero mayroon akong darating na sahod. Hihingi lang ako ng tulong para madagdagan lang, ha? Sige, Johnson Wax. Pangalan ko, Mark Joe Wax. Floor Wax. Sige, thank you. Ayan, mga kawaray. Hawanapan natin ang paraan si Kuya Johnson Wax. Kapatid ni Floor Wax. Mabigyan ng kariton na panibago para maayos ito. Pare, yung gulong niya kasi sira-sira na. Sana may mabait na sponsor na tumulong sa kanya. Sige na, Johnson Wax. Dito muna kami. Pinsan yan ni si Tam. Pinsan ba ni Tamsak? Tamsak. Hindi kasi pangalan pa lang kasi Johnson Wax eh. Sabi nila dito, sa live ko, si Floor Wax daw, kapatid ni Floor Wax. Ang loko-loko rito. Oh, may sticker ako, baka may time ka pang mo sa Mark Juaray TV sa YouTube. Oh. Wala na ata ko sticker, dalawa na lang yun. Wala na, dalawa na lang sticker ko. Pa-check na lang. Mayroon ako na sa bahay. Ito, pahiram muna natin. Pahiram muna, patikin ko lang sa kanya. Ito pangalan ko. Picture mo na lang.
Para ano, madagdagan ng aking subscriber. Gram na! Gram na! Sige na, para ano? Ay, matapos ko, tawa nga ako, nakakatawa. Eh di sa'yo, magkaiba naman tayo eh. Tirahan nyo na lang. Kasi para ano, kasi wala na akong ano, sticker eh. Subscribe nyo na lang para makatulong tayo kay Kuya. May load ka ba? Wait, shares mo na lang. Ayun na, shares natin sa YouTube. Tapos niya ate kay ano kay ate. Ano mga kamaray? Pa-subscribe na lang natin to. Ano pa sa kanya yan? Kailangan si Johnson Wax mayroong mag-sponsor para may pang ano na di, may kariton, wag yung panginom. Normal lang umiinom, normal lang 'yun. Normal lang sa tao nagiinom, kaso lang pag madalas kasi baka maano may atay. Masira ba? Te, share, subscribe mo na lang po ako, te. Wait lang po. Mark Jowaray TV sa YouTube, sa YouTube. Wait lang po. Naman yata eh. Sa YouTube, meron, nakita. Akin yan. Will, nakasubscribe na rito, Will. Wait lang. Meron pa isa. Meron akong mabait na kaibigan eh. Lagi tong ano subaybay sa akin. Meron kasi nag-aano sa amin na sabi ko bala ko sana bigyan ng ano yun, kariton. Tulungan ba? Ay, magawa? Marunong ba gumawa? Oo, marunong ako gumawa ng kariton. Napagawa rin ako sa iyo gamit Nagbablog ako sa YouTube. Ito, naka-live nga tayo eh. Diyan, kita ka dyan. Tingnan mo sa YouTube ko. Punta doon, di yan. May Mark Joe. Sinerge ko lang yan kasi pinasubscribe ko. Ito kasing si Will ito, nasa ibang bansa to. Lagi ito nag-sponsor sa amin. Tuwing mga ano. Will, subscribe kita rito, Will. At B-Boy TV. Wait lang po. Subscribe nyo na lang para dumami tayo. Meron siya kasi minsan may pa-free po, minsan may nag-sponsor. Sa ngay B-Boy, ano ka na, sinubscribe kita dito. Nakita mo? Ayan, yan. Oh. Di punta ka dun sa mismong ano, itong ano, ito. So, yan, naka-live yan. May ads yan. Yan. Di po ako nagagawa ng kariton. Parang bala ko sponsoran niya si Kuya. Si Johnson Wax. Ayan po. Naka-ads, wag lang ano, skip yung ads. Sayang yung ads. Yan ang ano. Ayan. Shoutout sa'yo, Kuya. Shoutout sa'yo, te. Anong pangalan niya? Roberto. Te, anong pangalan niyo po? Ha? Josephine. Shoutout. Ayan. Saan? Sa Facebook? Parehas lang. Ay, ito, Mark. Yan, Facebook ko. Salamat sa inyo. Thank you so much. Salamat sa pag-subscribe. Boy, busy ka dyan, boy, ah. Johnson Wax. Kapatid ni Knor Wax. Alis muna kami, ah. Dito muna kami. Sana mayroon mag-sponsor. No? Sige. Thank you, sa pa-interview. Salamat. Ilang taon ka na pala nagtitinda rito? Matagal na? 4 na taon na? Okay. Wala, sige. Thank you. Okay na yan, pare. Salamat kay Raymond. Kaya! Kulit ang putik. Thank you sa dalawa natin bagong subscriber. Will, you subscribe to my new friend in the Quirino Highway and B-Boy TV.
Boom, thank you. Guys, I eat dinner na. Okay, sige, Will, you eat dinner. Enjoy your dinner, Will. Ay, Tolwerdo, thank you. That one of the house, his name is Johnson Wax, kapatid ni Floor Wax. Yeah, sabi pa ni Idjar, kapatid daw si Tamsak, Tantax, Tamsak, Tantax. Pasaway eh. Naka-play ba yung pare? Natuwa ako dun sa comment nyo ah. Nakakatuwa kayo ah. Johnson Wax. Johnson Wax. At pare, maganda pala pangalan nun. Ang ganda ng pangalan. Si Johnson Wax. Johnson Wax, kapatid ni Floor Wax. Oh, si Kuya, tinanong ko, in-interview ko dun. Kapatid pala niya si ano, Johnson Wax, kapatid ni Floor Wax. Ito Tatay Robin sa'yo. Ayun ba? Sofa, mawawalan. Malakas ka tayo, B-boy. Grabe. Ano? Andar yun yung tatlo ko doon. Dito si Tatay Robin. Kaya pala sabi ko na wala na sa live. Mukhang nandito pumunta na naman yun. Ito si B-Boy. Gagi, galot ng pangalan ni Kuya. Ano Muto mo pare, sabi niya Johnson Wax daw ang pangalan niya. Malupit ah. Johnson Wax? Oo. Ang lagi sa ikiling ah. Basta uwi. Ito mo. Yan ang yun eh. Kahit saan niya, may silip ka. Meron. Pwede niya rin kay man para mabilang ka ng gulong. Para may request niya sa mga C3PD. Ano to? Shout out. Thanks po. Shout out. Ano ba to tay? C3 po. C3P po. Ano ba to? Ano? Pangalan? Bagong ano? Tumatakbo pa pag C3PO. C3PO ano? Oo. Dahil hindi ka nakukunan niya. Kahit masarap ano yung ano na yan ah. Kung sa kanya, gagawin mo siya ng karagong bako. Bagawang mo nga. Malakas mga ano yun, malakas mga sa tao. Naway ko na yan. Ano ba dito sa'yo? Nga dalawang dito pwede na. Ngayon na lang boses eh. Na tinututok mo pare, tinututok mo sa akin para malinaw. Gerson, shoutout. Uwian na po. Uwian na pare, oo nga eh. Bigyan kita moderator, Gerson. Digitan mo yan mga andyan, si B-Boy TV at si Will. Pare. Pare Gerson! Tumingin si, ano eh. Digitan mo yan si B-Boy TV at si, ano, si Will ito eh. Johnson Wax. Where daw, may galaw shoutout dito sa pista ni Mark now. Tatay Robin in the house, guys. Johnson Wax, kulit ang pangalan. Mga kawaray. What's up mga kawaray? Ito, bigyan na lang natin ito kay Tatay Robin. Mais. Thank you sa Blazing Way, ano, Boy TV, Karambutan, tsaka itong isda. Uy, meron pa. Grabe talaga blazing oh. Shout out for blazing to you, sponsor. I love you. I love you too, you know. Blazing oh. Kaya kay B-Boy, God bless. B-Boy. Well, Thank you so much. Sana pala kay Jenson Wax. Shoutout sa'yo, kapatid ni Floor Wax. Ang kulit ang pangalan niya, nakakatuwa. Iwan mo kung natutuwa yung matunood. Kabos, shout out. Shout out. Kita ko na kayo po. B-Boy, thank you. Kuya, kayo, Tatay Robin, sabi ni Berdo, shout out. Thank you, Toy. C3PO, shout out. Gerson Lopez, Kuya Anak. Yan, sama yan. Ay, Yan sa isdaan. Sa dito. nandyan. Ano pa doon? Pinsan ni Floor Wax. Ha? Uy, dalagang buki doon, sarap ano ito. Paksiw.
Sarsyado. Uy, sinasyado. Wait muna. Lalagyan mo tapos- dyan. Sarsyado. Dalagang bukid. Grabe yung ads ko. Dalagang kulay. May nadali pa tayong subscriber doon. Napasubscribe natin si Will at si B-Boy TV. Oo. Natuwa nga eh. Ayos. Grabe yung ads ko. Ala, banat ads. Sarino yun. Kabayan sa'yo. Yung ano po, cellphone. Kasi pinahaba ko. 10 viewers, thank you so much po. Ate Robin, boom, sabi ni B-Boy TV. Baka naka-live na si Macho. Alam na? Naka-live na ba? Yung patingin niya kayo. Naglalak. Ang hina talaga dito ng ano? Ang hina dito tingin mo. Wala. Mahaba pala yun, boy, no? Ang hina. Sabi ko yung edit nito. Hindi ko pang, ano. Eh, edit ko palang harang. Eh, thank you sa harang. Padikitan mo. Hindi na ako nakabukas. Matthew. Uy. Padikitan mo palagi si Matthew. Uy. Oo nga. Naano ko lang kasi kanina. Sunod na lang. Pag ano. Padidikitan natin yung mga yan. Kaya pag-awit ko. Tatlong sipe ang babagsak na kanya. Nakalive ba si ano, Matthew ngayon? Uwi ko pag Hindi pa ba? Wala. Wala na akong load. Elmer Ogay, thank you so much, Elmer. Malayo ka kasi, Kuya Elmer. Kung malapit ka lang, may free ka na sanang mais. May ulam pa. Rambutan, tsaka may ulam pa. Yung Tatay Robin, nandito. May mais Si Mabi, nasa Montalban si Mabi eh. Ah, nagbibiyahe? Hindi ko lang alam kung nagbibiyahe. Nagbibiyahe nga kasi nakita ko kahapon yan. Nagbibiyahe siya nakalive. Nagbibiyahe ba? Buti naman ang masada siya. Kanina, napasado siya. Wala na akong load. Kasi mo sa kuya na. Dita pa isa ng sticker. Ha? Nagbibiyahe ng sticker? Dalawa lang Ah, ng sticker. sticker? Sticker ni Sower, dito na ka dito. Tatay Robin, shouty, sabi ni Kuya Elmer. Pero pala naman gusto mo niya. Gusto mo niya. Pinagkal mo siya. Ah, yun. Oo, didikit agad. Ayun nga, mga papel lang para, ano lang yan eh. Out muna ako, tol. Biyahe na ako. Sige lang, mag-out na rin ako. Mag-end ako. Uwi na ako. Ano lang. May plastic lang tayo. Wala na ba? Dito kayo. Pre, kaya plastic siya. Mag-out na rin ako. Sayang. May premiere ako ha, yung nakapin, pasuyo naman. In-adjust ko yan, pang ano yan, pang alas 3 na lang. 3:30 yata yan. Oo nga, 3:30. Mamaya? Kita ko naman. Baka mag-live ako gabi. Alverdo, shout out. Baka i-adjust ko mamaya, medyo magaga. Oo, mga hapon. Ando na sa bahay mga tao. Yan? Oo, nandito yung dasin. Dala ng ulam? Kanino? Uuwi na ako, sa wala na akong paninda. Anong ulam ba? Lulutuin na lang. Sige. Kasi mag-out na rin ako. JFC, thank you so much. Tolverdo, shout out. Erap, salut sa Erap. Shout out mga kasangkayo dyan. Bagay na. Ano na yan? Gas na lang.
Sige na. Ito, puntahan mo, inupustahan nyo, no? Oh. Dalagang bukid. Dalagang maganda. Wala, may bibili. Oh, kawin nyo. Dalawa lang naman kayo kakain eh. Dapat kailangan sasakay na, maubos yung dalawa. Grabe yan. Di pa. Oh, Dapat sila mag-asawa. Ubusin nila. Iyatas, pwede. Hatiin lang muna. Hindi, sa linggo nila kailangan dyan. isang linggo ulam. Ang init-init lang. Supang iisabaw mo para ano? Para sila Sige na, sige na. Saing mo, saing. Sinain. Hindi mo ng taba. Nakakarne. Kung umabot mo na isang linggo yung kakainin, panitinik, makakain mo na. Oo. Ano na yun? Adjust ko na lang yung ano ko, premiere ko, mga ano, 1:30. Maaga pa naman eh. Ngayon? Maya na lang sa bahay. Ngayon? Kasi marami magla-live mamaya eh. Magla-live si Grace. Mag-out na ako guys. Thank you so much. Mga gabi ako maglalay. Sige rin yun Mon. Kahit mga 30 lang, 30 minutes lang. Hello kay ate. Tatlo yan. Shoutout kay Tatay Robin. Tuloy ba tayo dyan sa ano? Tuloy tayo. Kaya kayo niya. Hindi ba isa doon? Uy, Idol, followers mo ko, Idol ah. Oy, nahuli. Ayan, kaya na lang. Wala na. Ito na lang oh. Wala na. Bigay niya rambutan sa ice Tapos na. Sayang pa naman. Sayang, hindi mo nabutan. Kumiyahin pa naman ako, galing pa naman ako. Alright po. Sa taon lang kay B-Boy. Hindi nga galing ngayon tagig. Kala ko naman, hindi nagtatrabaho yun. Nagtatrabaho. Kala ko galing tagig, pumunta lang dito. Kaya tagig yun. Oh. Trabaho yun. Layo naman pinuntahan niya rito. 8 viewers, shout out at 44 thumbs. Hoy. Wala na yung ilang piso. Oh. Yan. Pesos. Yan o, tatay Robin. Tatay Ruben, 2.0. Para ma-subscribe niya. Tatay Ruben, 2.0. YouTube. Oh, YouTube.com. Meron din akong isa, Kuya Ruben TV Mix. Tatay Robin, wala. Oh, Tatay Ruben na lang para paging malakas. Kasi pagka sumawag tayo, dapat titirahin namin. Bilang, ano mo lang. Tatay Ruben? Oh, Tatay Ruben. Ario, ang Ruben. Ario, Followers. ay, hindi kaya. Sa Google. Google Zero. Follow yan, dito mo. Zero. Yun. Yan ako yun. Yan. Alam ko yun. Johnson Wax. Ano ba yun? Ito kaya yun? Bibiro lang. Yung kay Sober, hindi na ano. Naka-tumatid na po ha. Kumahingin. Tapos balik-balikan eh, Johnson Wax. Johnson Wax. Kapatid ni Tam-Tam. Isa ni Floor Wax.
Ano naman? Mark, mag-short video ako yung sticker mo. Sige. Mag-out na ako guys. Uwi na ako. Bibili pa akong ulam. Sangkay B-Boy, Will, thank you so much. Sangkay Matthew, Grace, Sangkay. At kay Kabus, sa lahat na nandyan. Valverdo. At Lenmas, Sangkay. Thank you so much. JFC, thank you so much. Pero, mag-out na ako. Bye-bye. Ngayon lang. Sige. Bili ko na ng hipon. Tatanungin ko yung partner ko pare. Gerson. May discount ba yun, pre? Pre, salamat Gerson. Lopez, thank you so much ha. Mag-out na ako, mag-out. Thank you sa pag-subscribe niyo Tatay Robin. Sipag na yun ni Tatay Robin mag-vlog. Tapos ang tataas ng views yun. Oo. Swerte lang ako talaga sa kay B-Boy kasi salamat pre. Discount yun. Sige. Aray ko, mulan na. Bye-bye. Nag-out na ako. Thank you so much po sa lahat ng pumasok sa akin live. Salamat sa 7 viewers at 44 thumbs up. I love you. Bye-bye. Salamat kay B-Boy at kay sa ating kaibigan dyan. Sponsor natin. Tayo mo Mag-out na ako, mag-out na. Bye-bye. Isang kay B-Boy, thank you. Out na ako. Bye-bye. Thank you so much. Sword family, thank you po. At Planet Sword, bye-bye. Ouchie na. Edgar, thank you. Marami